What's up mga tol? Welcome back to GPR TV 13 at sa video na to ituturo ko sa inyo kung paano tugtugin ang Akap by Imago. So ayan mga tol, ito ang chords ng intro. Papaliwanag ko muna sa inyo at tutugtugin natin ng mabagal para madali nyo maintindihan. So ito yung parang lead dun sa intro. So dito sa 10, pull up nyo lang sa 9. So, ganda na kagad ako. Parang corner D. D-shape. Ano ginagawa ko dito? Naka-flat lang. Naka-bar kayo sa 9. So, ganyan lang mabagal. This song is in the key of A. Ang unang chords natin A. Power chords. And then, pangalawa. Yung bass, talagay nyo lang sa G sharp. Ganyan. Medyo kailangan na ng stretch dito. Pangatlo ay F sharp. Power chords. Power chords lang nagagamitin na natin dito. Yan. Itong intro. Ganito lang. Mabagal. Huli, ganun. So once again, so, parang hindi kayo mahirapan, gamitin nyo ito. So ganyan. Ginagawa ko, naka-palm mute ako. So, palm mute. Kasi yung i-accent nyo lang. Tap. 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 So, that's the intro. Ganun pa din. Pero may additional
Saglit lang yun. Nakapalmit lang. Kasi accent mo yun sa mas papunta ng chorus. May E. So, ang chords niya ay A, G sharp, then F sharp, D, at pag papunta na ng chorus, may E. Bago natin ipagpatuloy, kung di ka pa na-subscribe, please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod pa nating videos and tutorials. And if you're watching this on Facebook, don't forget to follow this page. At kung nagawa mo na yan, let's go back to our tutorial. So, ang chords ng chorus ay A, F sharp, minor, and D. Ng chords ng bridge. Starts A. A. Pabalik-balik lang sila. Paulit-ulit lang E at A. So ayan, nandito na tayo sa ending at nandito yung bagsakan sa dulo. Ganito siya tugtugin. So 1, 2, 3, 4 na bagsak, then and then break. Then ano ulit sa A. Papunta sa F sharp minor. So pakinggan nyo lang mabuti yung sabayan nyo yung drums para makuha nyo siya. So, doon may break ulit. So, and then, sunod. From B to C sharp. Papuntang D. Pwede yung naka-power chords lang yan dyan. Ayan, may natutunan ka ba sa video na to? At kung gusto mo pa ng mga ganitong tutorials, huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-share sa mga kakilala mo na gusto rin matutong tumugtog ng gitara. So paano? See you on our next video. Like and subscribe. God bless. Gusto mo pa bang mapalawak ang kaalaman mo sa pagtugtog ng gitara?
i-click mo lang ito at ituturo ko sa iyo kung paano.